Cloudy, suot niya na yung bagong bili niyang terno. Dito lang yung dumadaan sa amin. May nagtitinda ng mga ternong damit. And, ang design is yung cars. 60 pesos lang yan. Ganda. Gustong-gusto mo yung damit mo, ha? Sando with short. 60 pesos. Dalawang kulay binili ko. Isang light blue, isang dark blue. Plus, meron ding muscle sando na Mickey Mouse. Parang mainom ng Sprite. Ano yan? Dinidede mo Sprite? Gusto niya nilalaro yung bote ng Sprite. Naka-close naman yung cup. Kaya hindi siya delikado. Hi, Cloudy! Ano kakainin mo now? Ayan, first time niyang kakain ng orange. Let's try! Try mo nga yan. Okay, naka pa ng mungulit eh. Asim. Asim ba? Bigyan natin ito daga. Uy, nagustuhan. Asim. Yummy! Sino bigyan niya? Tita Dada. Yummy! Sarap! Sarap orange. Uy! Galing ah! Uy! Clap, clap, clap your hands and clap and clap and clap, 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 clap your hands and clap and clap and clap. Gumanong pa eh. Yan ba yung ano, nagtatae? Parang hindi naman. Dahil kaya sa pagngingipin. Ayan, minom siya ng dihydrosol. Lemon flavor. Pero parang sarap na sarap siya. Ginawang juice. Nakauhaw, baby. Very good yan ah. Ubus mo yan na naka. O kaya 30-30 muna. 25, ganun. Unti-unti. Where's Cloudy? Present! Wow, galing. Pwede na mag-school. Hi guys, ayan si Cloudy. Sobrang likot niya na. Okay lang sana yung pagiging makulit, malikot. Kaya lang minsan sobra-sobra to the extent na ayan, kaya niya nang umakyat dito. E nagulat ako, nakabitin na siya. Ayan, iyak pa si baby. Ayan, lagi na lang siya tumatama dito. Ayan si Cloudy. Ana, okay, ngiti ka lang. Dali, akyat. Ikaw, akit ka ng akit dyan, madisgrasya ka eh. Akyat, sige. Oh, ayan, camera para tumigil ka. Natigil siya. Tugo. Loko! Loko! Grabe. And, ayan guys, umorder ako ng storage box ni Cloudy from Lazada. Let's open. Check natin ang itsura. Umiiyak si Cloudy. Huwag ka na umiyak. Para sa'yo to. Ayan. Malambot lang siya. Ang storage box. Galit na si Cloudy. Ayan, lagayan ng damit niya. Yes! And
And ang design is clouds na may heart. Yan, ganyan siya. Maganda. Maganda yung quality. Zipper. Zipper siya. For only, magkano to? 70 pesos. So, ayan guys. Si Cloudy nakahubad. Maliligo na siya. Nakaready na yung kanyang pampaligo. And, nagpainit na ako dahil maulan ngayon. Pero lagi naman siya pinapainitan ng tubig. Yan, para di siya malamigan agad. Tapos, ano pa ba? Ayan ang update. Inikot namin yung kanyang crib. Dati nakapahalang siya dito, ngayon pag ganyan na kasi umaakyat na siya doon sa crib niya. So, delikado. Ngayon, ito pinag-aaralan niyang akyatin. Ninja Warrior to eh. American Ninja Warrior. Minus the America. Makulit na siya, napaka-clingy. Ayan, lagi na siyang humahabol sa akin. Hi! Huli ka sa camera. Huli ka. Ayan. Kain mo na yung donut, dali. Nakain siya ng choco butternut ng Dunkin' Donut. Wow! Wow! Kakagatin agad. O yun, lit-lit lang. Hindi pwedeng malaki. Kamuta kami. Ikaw tayo, nakamabulon ka eh. Oh. Wow! Kilig to ng bones. Yan ang gusto niya. Now. Wow! Kilig to the bones. Yummy. Sarap. Yummy. Pa-cute, pa-cute mo na. Pa-cute. Ay, may orange doon sa tip mo. Pa-cute mo na. Pa-cute. Sige, pa-cute. Pa-cute si Cloudy. Uy, pa-cute. Where's Cloudy? Where's Cloudy? Present! Where's Cloudy? Where's Cloudy muna? Where's Cloudy? Present! Nga nga. Ay, malaki. Ayan, pasalubong ni Lola kay Cloudy. Burger steak, paborito ni Cloudy. And may libreng toy. Open natin tong toy ni Cloudy. Yay! Jollibee. Excited ka. Tingnan natin to. Ayan, eto na yung parang bucket ng Chicken Joy. Cloudy! Yes, bili ko yan sa kanya. Bili ng Lola. Thank you kay Lola. Alam mo ba kung ano to? Nakangiti ka na kagad. May magic dyan. Magic. Ayan, naharap ko sa'yo. Magic yan. Ito, dito. Tingnan mo. Dito. Ayun. Tingnan mo. Ngayon? Yeah. Ay! Sino yan? Kumunot ano? Ayaw mo yan? Si Jollibee. yan. Yan yung nakita mo doon sa Walter. Yan yung kinikiss mo. Ay, si Jollibee. Robot. Sabi niya, nakakain mo yan. Huwag mo sisirain na. Sabi mo tumatayo to. Tumatayo pa to. Akala ko tumatayo. Pagpagod. Masakit dito. Oo, ito yung kamay. Nasaan yung kamay? There. Buksan mo yung kamay. I don't know how to open. Open it. Open it. Yes. First. Meron yung kamay. Here's the Hey! kamay. Robot yun, oh. Robot. Jollibee. Another one. Yes. Bye. Ang cute. Ang cute, oh. Jollibee. Dance, Jollibee. Chicken Joy pa, oh. Dance, Jollibee. Hi, Cloudy. Wow, nice naman your get-up, oh. Ganda naman ang t-shirt. Plus your shoes. Hermes ka pa dyan, ha. Tinanggal mo na naman. Ang hirap-hirap ikabit. Kasi malaki na yung paa mo. It's rainy Saturday. Cloudy!
Uy, ganda naman ang outfit nyo, no? Oo, TV niya. Ang kanya, oo, Teddy. Oo, Teddy, naka-Hermes na shoes. Hermesan. Ayan, gusto niya kasi maglakad na maglakad. Okay, you walk. Oh, sige, lakad na. Umuulan eh. Oh, it's raining. 1, 2. Wow, pa-flex naman ng kanyang shoes. Hermes. Oh, yabang. Nahagis-agis. Yabang. Hi guys, order ako from Lazada ng shoes ni Cloudy para sa kanyang binyag. Alam po sis. Ito yung shoes in-order ko sa Lazada. So, open na natin. Let's unpack the shoes from Lazada para sa binyag niya. Wow! Cute! Cute white shoes. Gusto ko kasi naka-rubber shoes siya. Turno kami. Magra-rubber lang din ako. So, it's either mag-pants ako or mag-dress. Ang cute, Cloudy, oh! Yay! Ang ganda! Oo, wow. Happy si Cloudy. Meron siya ulit new shoes. Kaya lang ayaw nag-shoes. Pero no choice ka, kailangan mo mag-shoes sa binyag mo. September yung kanyang binyag. And October yung first birthday niya. Yay! Ganda! Yay! Try natin. Yan! Ang ganda ng shoes ni Cloudy. Ready na for binyag. Binyagan pala. Ayan ang pinapakita niya. Model ka, ha? Naka-pampers ka lang dyan. Ay, naka-diaper ka lang. Ay, diba? Ang ganda, oh.